Samantala, naroon din sa area itong si Cesar Apolinario. Hingi naman tayo ng update mula sa kanyang kinaroroonan. Cesar? Oh, Rafi, narito ako ngayon sa mismong, ito yung pinaka-flyover, no? Dito sa may Luzon Avenue, itong kagagawang flyover. Dito na natili yung maraming mga rallyista na naulanan kanina. Kung makikita mo, itong jeep na ito na nakaparada, naghintay muna yung mga rallyista na nasa loob na yan ay kumakain muna sa ngayon. Dahil alam mo, 20 minutes ago, Rafi, ay sobrang lakas ng ulan na bumuhos dito sa lugar na ito. Kung makikita mo naman, Rafi, susumin lang natin yung bandang kahabaan ng Commonwealth. Makikita mo yung bulto ng mga rallyista ay nariyan. Ano? May mga nakita tayo dyan na grupo ng bayan, kadamay, kabataan party list na kanina lang ay init na init. Pero 20 minutes ago nga ay bumuhos ang malakas na ulan. Kaya halos lahat sila ay nabasa na. Although yung iba ay nasa loob ng jeep at hindi na nga lumalabas dahil nga sobrang lakas ang ulan. While dito sa kinatatayuan ko, Rafi, pakikita ko lang yung pinakasitwasyon. Ano? Kung makikita mo, andyan na yung mga rallyista, nagdikit-dikit sila rito, siksikan sila rito sa may ilalim ng flyover nitong Luzon Avenue. Itong ibang mga dala nilang mga tarpaulin ay basang-basa na rin, ibinaba na lang muna nila, no? Talagang yung iba rito ay nasira dahil kung nandito ka lang, Rafi, talaga mararamdaman mo yung sobrang lakas ng ulan at Cesar? Hangin, ano, magkasabay yan. Kaya yung karamihan sa mga rallyista na narito ngayon ay, kumbaga, sila nga nagsasabi, basang sisiw na raw sila. Oh, Cesar? At nagtatanong sila, parang hindi naman daw nila narinig, no, kung magkakaroon ng malakas sa pag-ulan ngayong araw na ito, oras na ito. Oh. Cesar, kung may balita ka lamang, kasi isa sa mga highlights, Rafi, sa rally dyan, hindi ba yung pagsusunog ng effigy ng Pangulong, yes, Aquino at yung nakasakay doon sa bago ng MRT, hindi ba? So matutuloy ba yan o ano bang gagawin nila? Kasi sa mga nakaraan naman, kapag umambon, ibinubuhusan nila ng gasolina para lumiyab. Pero ito, buhos yung ulan eh, Cesar. So anong gagawin kaya nila? Oo. Alam mo, Rafi, kami nga, yung mga nagko-cover ng media kanina, naapektuhan din kami. In fact, kanina nung pagbukas ko ng pintura ng sasakyan, halos tangayin ako palabas. Kaya sinara na lang namin ulit at tinintay muna namin na tumila. Medyo mahina na yung hangin ngayon. Although malakas-lakas pa rin yung ulan. Pero kanina talaga, Rafi, matindi yung pinagsabay na lakas ng ulan at lakas ng hangin. Kaya yung mga, naku, may mga kabataan pa na nandito. Yung iba rito, siguro mga 10-year-old na dala ng mga militante na papunta dito sa may St. Peter Parish, dyan sa may Commonwealth. Ano? Sa ngayon, Rafi, itong mga rallyista na to, ang sabi nila ay maghihintay muna sila ng mga ilang minuto. Baka abuti ng isang oras bago sila magtuloy-tuloy. Dahil yung kaninang video na pinakita natin kay na Rafi, yung medyo malayo yun, siguro mga 100 meters away from Luzon Avenue, ay naka-standby din itong mga rallyista naroon, ano? Kaya itong silang mga narito sa ilalim ng flyover, itong mga militante to, karamihan to, may grupo ng Piston, Kabataan Party List, LFS, ay dito muna raw mananatili at hihintayin nila na sumulong yung mga militante, mga kasama nila na naroon sa 100 meters away from my place now. Okay, Cesar, sana no, kung tumuloy man yung mga rallyista dyan, eh, yung mga kabataan o yung mga bata mismo, eh, huwag nang tumuloy dahil nga malakas yung buhos ng ulan. Maraming salamat sa iyong update, Cesar Apolinario.